Bibigyan po kami ng aming mga ipabibigay mamaya. So see you all sa mga narista po. Ayun, sa ating dyan ang ating monthly na nag-represent. Ito po yung nakasa yung dito po lahat. So I think mga 50 boxes ang aming narista. So ngayon, nagkamalit-malit po kami ng pwesto. Si Admin Jaika po ang nasa ating driver seat and si Transport Cherry ang nasa ating passenger seat and ako naman ang nasa seat. So, siya man. Ayun, may hahanap lang po. Papunta na po kami. Go! Sa? Saan tayo papunta? 7-Eleven first. 3:30. Happy Mother's Day sa Happy lahat Mother's ng Day! Outsiders, not allowed. Kami sa 7-Eleven. Namimigay na sila. Happy Mother's Day. Pupunta na po kami ng Libu. So kakatapos na namin pumunta sa Pastrap at Kawenan. So ayun, i-meet up na po natin si Coordinator Kim para mag-distribute tayo sa mga recipients. See you! Pauwi na kami, guys. Nakakapagod, sobrang init. Balik na kami ng moonwalk Paranaque. Happy Mother's Day sa lahat. So, see you ulit sa next batch namin.